Samot-saring armas ng rebeldeng grupo umano ang nasamsam ng kasundaluhan sa magkaiwalay na operasyon sa Camarines Sur at Masbate. Tuluyang napasok at nadiskubre ng kasundaluhan ang isang kuta ng umano'y rebeldeng NPA at paggawaan umano ng pampasabog sa Masbate. Itong makalawa lang no araw ng linggo, nagkaroon ng operation yung ating 2nd Infantry Battalion dito sa bahagi ng Barangay Kabungahan ng Cauayan, Masbate, kung saan nadiskubre nila yung pinagtataguan ng samot-saring sangkap sa paggawa ng bomba. Kabilang na po dyan yung mga PVC pipes, mga wires, mga detonating cord, at yung mga shrapnel na ginagamit po para gumawa ng anti-personnel mines. Umabot dun sa 25 kilos yung shrapnel. Ito yung tumatalsik pag sumasabog yung isang bomba na nakakadamage dun sa ating mga sundalo or sa mga nadadamay na civilians. Bago pa yung pagkaka-recover dito ng mga spare parts ng baril, ng mga materyales sa paggawa ng bomba at mga magazine, mga iba pang mga gamit pang terorista sa Masbate. Isang araw, Sabado, ay nagkaroon din ng operasyon dito sa bahagi ng Antolon, Karamuan, Camarines Sur, kung saan ganun din halos yung mga na-recover nila na mga gamit. Ayon kay Major Roldan, malaking bagay ang pagkakadiskubre sa paggawaan ng bomba na mismong mga miyembro ng komunidad umano ang nagsuplong sa mga kinaroroonan ng mga gamit maging ng mga rebelde. Napakalaking bagay nito sa amin na na-discover namin ito sa tulong na rin ng information na pumapasok sa amin galing doon sa miyembro ng community, dahil sila rin mismo ay maaring madamay nito. Alam natin yung bomba kapag sumasabog hindi siya directional magkakaibang direksyon yung pinupuntahan ng shrapnel. Patunay nga dyan yung nangyaring pagkakapatay dito sa isang sikat na football player na si Kit Absalon at yung pinsan niyang si Nolben. So kaya pinagpapasalamat po namin ng malaki yung ating mga kababayan na concern sa ganitong mga pangyayari at nagpapabot ng information sa amin. Dahil luma na ang mga gamit na itinatago ng mga rebelde at ibinabaon na, patunay umano ito na itinatago na ang kagamitan ng mga rebelde at sinyales ng paghina ng kanilang pwersa. Patuloy ang kampanya at panawagan ng AFP sa mga rebeldeng grupo na sumuko na at magbalik loob sa pamahalaan. Jan Amador, CSN.